sing sha la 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 sha la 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 la. We can say la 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 la. What's up, Madang people? Boom boom ba! Opa! Ano kasi yung mga opa? Okay na? Okay ka? Kamusta na? Happy Monday mga pamilya! Kasama niyo po ang yung nag-iisang DJ na DXAB Radyo Patrol 1296. Una sa balita, una sa public service plus entertainment! Merong pangarap, pagmamahal ko sa iyo'y tapat. Para sa iyo ang pagmamahal na humigit pa sa sapat. O, di ba? Salubungin natin ang umaga kay afternoon na may sigla at saya. Kasama niyo po ang iyong programang di lang kayo kahinaman, inyong pang ginatangan. Mayong Buntag, Davao! Oh yeah! Magkasabay sa lakan ng buhay. Dahil magkasabay po tayo, kabamila, na mag-spread ng good vibes. Kumusamos, kinamos! Nagsingkong ng takaw yung dagway mura nagnukos. Okay kayo! Kumusta nga itong mga pinalanggang mga avid listener ng DXAB? Kumusta mo? So, diba? Another start of a new day, a new beginning, a new chapter. Okay, sa matag adlaw itong kinabuhi pagmata na ito kamamilya, another chapter na po na itong kinabuhi na mapasalamaton ta na despite sa mga kaagi na to, sa mga gisagubang na itong problema, buhi na gihapon ta. Makalimot kung ito sa kapamilya na magpasalamat sa Ginoo, no? Tungod sa mga kadaghan na tagkwarta, daghan na kay natagamtamang grasya, usay makalimutan na naday Ginoo nga mo'y nag-amuma sa tua. Do not forget everything kapamilya, lalong-lalo na pagkakataon na binigay ni God sa tua nga mabuhi sa kalibutan. Thank God before you wake up. Hindi before you wake up. After you wake up. Diba? Makamata pa ka. Lord, thank you so much, Lord, for gift of life. Kasi din ako birthday karon, Lord. Gadagaan ka po ng kong regalo. Pag sa mga nag-birthday today, dinanin ko yung hanglan og nagrabing handaan, oy. Dinan nyo kailangan og daghan pa kay material nga butang. Life lang, enough na. Diba? At dahil dyan mga pamilya, mayroon tayong tatanggapin na balita. Oral Health Month sa Ulugon sa Dakbayan, Radyo Patrol, Che Jabodo, Che. Uy, isaulog sa kinalakihan sa Davao ang Oral Health Month. Sunod punan, ang gibutyag ni Dr. Rowena Go ang kining dentist sa City Health Office. So wala pa ni Dr. Go na February 3, alas 9 sa imedya sa buntag. Pagalimuon ang kining launching sa Oral Health Month. Matod pa ni Dr. Go nga awhago niya ang kining tanang mga tao nga i-maintain ang pagpanod-brush o dapat mag-imagit sila o toothbrushing o ang ilahang mga anak, makit na ang ilahang mga anak lang iiglan niyo nga manod-brush yun. Kaya basi, matod pa sa ilahang nakita o sa pagtuon nga ang cavities o sa gihapon sa cause sa pagkadaon sa ngipon tungod kay wala nag-toothbrush o sa bata pa wala ginanting sa mga ginikanan ang pagpanod-brush sa ilahang mga anak. Paninggamutan sa City Health Office, amatod pa nga karoon nga tuigan sa 2020, tanan nga kining mga anak sa tuig 2020, tuguan nila ang mga ginikanan nga toothbrushan ng ilahang mga anak panahon nga doon na yung gawas ng ngipon. Tungod kay ilahang nga paninggamutan nga makabot ang cavity-free sugod sa 2020 alang dito sa mga matao, gikan karong bulan na o sa mga umaabot na mga bulan. Ini ang Radyo Patrol, Che Jabodo, ABS-CBN News, DXAB. Dagang salamat sa report, Che Jabordo. Wow, kapamilya, Oral Health Month. The importance of good oral health. It has been said that the mouth is a getaway to your overall health. Diba? Not properly taking care of your teeth and gums can lead to
a variety of health problems from loss of teeth and gum disease to heart disease and diabetes. Oral health is very important. Galing nga siguro ay. Okay. Na mga pamilya ay, ewan pa sila kapamilya no na drug yun daw ang pinakadaghang bakterya. You know what, according to study sa Harvard University o sa Google kapamilya no, na ay 1,000 kinds of bacteria nga nasa bakbak. Kabalo mo mga pamilya? Kabalo no. Mo nang importante ang oral health. Mo nang kinahanglan kay ng kuan ka pamilya manut brush. Oo, di ba? Magrabing ngab sa mong bakba daw. Wala nimo na simuhutan nga nimahaw na kang baki. Nimahaw na ng kanal imong bakba. Wow kaayo eh. No, magagsurya ka sa tao, atubang kang tao ng bakba nimo mag-imburnal. Luod po kayo makipagstorya po ng tao kung labi na ka na makasakay kay kagkaranga nga ba niya bahok bakba. Lords kaya na mga pamilya, it's very important to my oral health. Nakabutan rin, your oral health is more important than you might realize. Did you know that your oral health offers clues about your overall health? Or that problems in your mouth can affect the rest of your body? Protect yourself by learning more about the connection between your oral health and overall health. Parang commercial. Use the toothbrush. What's the connection between oral health and overall health? Nakabutang din ka pamilya, like other areas of the body, your mouth teems with bacteria. Di ba mo rin yun ako kapamilya, no? Mostly harmless man namon. But your mouth is the entry point to your digestive and respiratory tracts, and somehow this bacteria can cause disease. Natingala ka pamilya nga na kay mga balatian, no? Tingod-tungod na sa mga ipangkaon nimo, baba nimo nga baho kayo. Normally, the body's natural defenses and good oral health care, such as daily brushing and flossing. Sa tuwa mga Pinoy, wala may floss-floss. Ay, mga social, mga floss-floss. Para toothbrush, ang good po doy. Diba? Daily brushing and flossing keep bacteria under control. However, without proper oral hygiene, bacteria can reach levels that might lead to oral infection. Such as tooth decay and gum disease. Diba? So kinahanglan nga itong manutbrush mga kapamilya noon. Saan na lang yun? Ang mga gum disease. Tingala ka nga yung akong kuhan lagos mo kalit magdugo. Ngala ka kay mong lagos mga may dili healthy. Kana masaghiran na kay gamay kapamilya mo. Dugo na kay mong gums na. Unhealthy imong gums ana. Tapos also kapamilya ang bakterya magod nga nasa to ang baba no mo paspas mo multiply mga kapamilya. Manang tingala ka nga gahuot imong dughan. Ginatabunan na dahil sa imuhang bakterya ang imong gininhawaan. No! Kabalo ba mo kapamilya na yung mga cardiovascular diseases tungod po sa karang bakba ni mo lang. Daghang sakit kapamilya no na ang hinungdan kay kanang imong bakba nga baho. Baka stroke ra bagud daw ng mga bakterya nga mosulod gani sa mga veins nimo mga ugat-ugat. Okay, tungod lang nganong ika kadamak ninyo no. Yung uban no, nagiging kahuna-huna nga mga toothbrush. Mo kalit lang bangon, kao di man toothbrush. Toothbrush ninyo bay. Sa mo kabalo mo nga na pwede ka ma-pneumonia ana. Kay nay bakterya ka pamilya nga nasa baba nga mosulod sa lungs. Makakos daw ng respiratory tract disease. Joke dili ni joke ka pamilya ha. Naay mga sakit nga inundan dili proper ang imong oral health. Number 1 na dira ang diabetes no? By reducing the body's resistance to infection, diabetes puts your gums at risk. Gum disease appears to be more frequent and severe among people who have diabetes. Ayun. Now, research shows that people who have gum disease have a harder time to controlling their blood sugar levels. Regular periodontal care can improve diabetes control. Yon. Padiri isa sa sakit nga pinaagi sa bakba, oral problem, HIV. HIV nakabutang diri no? Common in people who have HIV. Ganong gigamit mo ng bakba sa laing lugar. No, giunsa ninyo ng bakba ninyo ngano na HIV na. Osteoporosis, this bone weakening disease is linked with periodontal bone loss and tooth loss.
certain drug used to treat osteoporosis carry a small risk of damage to the bones of the jaw. Hala. Sobraan siguro gipanga siguro pag-ayo. Ang jaw daw nalakjaw ba. Grabe, gusto kay gium-um ani nga kuan nga nalakjaw man. Alzheimer's disease. Isa po na mga kapamilya sa mga pwede nimong mahimong sakit kung dili ka ga toothbrush. Wala kay proper oral health. Di ba? Tungod lagi sa report ichichi sa Bordo ba? Nga kaning oral health month next month. Nakadaghan tag idea nga nalitok, no? Pero by the way, kapamilya, tinuod kapamilya no na kinahanglan kay natong ginatawag natong oral health kanang kung mo trabaho ka, mo eskwela ka, bisag asa ka mo adto, di ba lain kayo makadungog ngayon kag bakba. Doon kayo labi nag-announcer ka, gayambi ng bakba mo sa radyo niya, baho kay kag bakba, musunod sa imo mag-alingasa. So baho up yung microphone oy, maana ba no? Doon kay ludoan labi nagludanon mo digwa gid ba luda ang kuan yan ana. So yun po mga pamilya no, we'll be talking about oral health. It's very important. What is the importance of oral health? Mga to, taking good care of your mouth, teeth, and gums is worthy goal and of itself. Good oral and dental hygiene can help prevent bad breath, tooth decay, and gum disease, and can help you keep your teeth as you get older. Researchers are also discovering new reasons to brush and floss. Mana kinahanglan gyud kaayo kay gusto ba mo nga yawan ang mga tiguwang na wala ngipon lain na kamo sila Nga tingog sa mga tiguwang ka nagbitang tiguwang na kaayo ka na murag mo na silang gums ka pamilya. Mayo na mga kinama na iso na maglisod kung iso liging ko nagawa magpagipon. Di ba? Kay batanon pa lang, pusado na kay ngipon. Di ba? May na lang, kay kompleto kong ngipon. Ay! Labi ba kay mo smile, iba sa kompleto ngipon. Labi na, dili ko ng emong ngipon kay karang original. Di ba? Labi kay mo smile, kanang puti kay kag ngipon. Isa sa pinaka-asset ka pamilya sa tao no, ang teeth. Pangit kay mo katawang, wakay ngipon. Na makawala ang confidence kung napangag ang imong ngipon, di ba? Na-try niyo na pamilya. Ako na kay mga doubt sa ngipon diri pero gipalimpyo gin ako sa dentist ka pamilya no na lahi ra gyud kung kompleto ming mong katawa ka mo smile ka, di ba? Nami kayo. Sabi nag-original. Di ba? Ano yung mga pamilya? Kinahanglan kayo nato ng oral dental health, di ba? Oral hygiene. Kaya mga kanang parang gusto kaayuhan. Anong katabangan gino itong mag-toothbrush? Uban nila ako, sus Mariusin mga pamilya, matulog lang with toothbrush. Magmata ni mo anak ka pamilya mo na mag-toothbrush ka, kaya magipangkaon mo, madunot at mong bakba mo ng baho kayo mong bakba. Luod kayo! Luod kayo! Ayan happy listening dahil sa mga pamilya na to na sa Island Garden City of Samar. Thank you for texting me. And happy listening sa mga taga Sarangani Province. Thank you so much. Sa lako kay Martin, maog yun. Luod po kayo ng uyab ni mo nga babae. Uy, nga bahog ba. Mismo kiss pa ka. Mudigwa na inuong ka kay bahog ba. Maka-turn off kayo ang lalaki nga bahog ba. Kuya kuy. Nakoy uyab sa una. Gwapo unta. Bahog lag ba. Gibuwagan ako eh. Sa umanim lang itsuraan niya. Bahog ba. Wala ko ta mga lagot good eh. Suko naman kayo mo. Maglain naman yung mga tiniksan dahil agyon. Ayun. Ayan. Hi, thank you dahil sa mga taga-Araca North Cotabato. Salamat sa iyong pagpaminaw ng mga pamilya. Thank you kayo. Okay kayo sa mga OFW na to. Nagahulat sa to ang Facebook live kapamilya no. Nag-record ko actually. Thank you so much sa mga OFW. Ilabi na sa mga adlaon kapaminaw sa itong programa kapamilya. Thank you so much sa mga taga UAE, taga Kuwait, taga Dubai, sa mga taga Middle East na mga pamilya at mga OFW. Ang ping muda kanunay mga pamilya. So always pray lang yun kay karong panahon no, daghan mga kalamidad, daghan mga pagsulay mga pamilya, daghan mga kapangahitabo nga dili na normal. I-pray na lang yun nato si God na lagi makatabang sa ato para masalbar ato mga kaugalingon. So always pray to God mga pamilya. Okay kayo.
Og may pagpaminaw daw kay Cheryl dala sa Bukidnon. Og i-greet lang po daw niya iyang pinsan nga nadriya sa Matina, Davao City nga naminaw sa tong programa si John Ray. Og si Mimi. Hello so much mga pamilya. I-greet lang po na ako. Thank you so much guys ako mga pinalangga kayong mga kamorkada no, mga avid listener. Maraming salamat for supporting me sa ako ang advocacy nga sharing is caring. Thank you for celebrating with me sa akong 5th year anniversary diri sa ABS-CBN and sa MOR. And thank you so much. Labi na kay Kuya Juncel sa Lights and Sound. Thank you Kuya Juncel. Kabalo ko kapaminaw kada sa mental. Thank you so much Kuya Juncel. Amoy damo nga salamat gid sa pagsuporta mo gid sa ako pagpalangga mo gali. Thank you so much gid sa mga Ilonggo kang Ilongga mga utod ko subong. Thank you sa mga nanay kag tatay kinini kang toto. Thank you gali damo nga salamat gid sa inyo inyong